Ah, malaki na. Kaya pala lubog yung bataw. Mahilab. Gaya ng huli natin nung nakaraan, nung isang ay kahapon. Ang ilulubog ng bataw. Ang ilulubog. Akala ko joke lang. At malapit na wala pa. Ayun mga kamandaragat. May pang-anim na tayo. Baka malaglag bro. Malaki. Malaki. Tama yan. Ayun mga kamandaragat, ang ating first catch sa pangalawang paglaot. Malaglag na yun bro ah. Malaglag. Baba mo, baka malaglag. Okay, biyasan. First catch. Yan na lang. Hindi na. Ay mga kamandaragat, ang pangalawang huli. Ay bro, baka malaglag. Ang ano nating ano? Hindi ang ano? Baka mo baka malaglag. Excess yan, no? Ang pangalawang huli namin sa pangalawang laot. Ano yan pala malalaglag? Yung huling-huli oh. Ang nilalamak. Hindi mahirap kita nga ito. Parang dito sa ano? Oh, Kristo ka na. Ng mama. Ay mga kamandaragat, hindi na namin kinunan yung paglaot namin kasi napakalakas kanina paglaot namin. Yun na lang pagbatak namin ng kinukunan namin. Ayan po, nakahuli naman itong tanigi. Ay yung blue na ginagamit nating lambat. Ano na narinig ka na? Pagkakasin ko. Oo, diretso mo na. Yung gulyasan ko na unang huli natin. Aha. Kaya yan. Ano yung sita? Nilahin mo natin. Ako daw. Wala akong pagpingan yan. Hindi tayo sita. Nakakamandaragat. Sabit na kami ng backup ng ating kamandaragat. Pagkitin na. Alis na yan, pagkitin na. Tayo lang pang rusa. Hindi pwedeng para sa inyo. See? Ano? Dali, oh. Pangalawa. Tumagi. Bila kayo daw. Tapang. Tapang ano? Nahamon kita boy tapang. Huli ka ng tanigi. Kinagat mo dapat. Papataw na katinga. Papataw lang mga Tapang hinahamon kita, manghuli ka ng maraming tanigi. Yabang yun. Ayan mga kamandaragat, ang ating pangatlong huli oh. Parang malaki. Ah, malaki na. Kaya pala lubog yung bataw. Mahilab. Gaya ng huli natin nung nakaraan, nung isang ay kahapon. Ang ilulubog ng bataw. Ang ilulubog. Akala ko joke lang. At malapit na wala pa. Ang ihuhuling walang takas.
Parang maganda yung huli ng kulay blue nating lambat ngayon mga kamandaragat ah. Sabi niya kay Kabog ito. Nahanap ng butas. Iikot nyo. Siyempre. Ikot yan. Bubutasan kita eh. Dito ang mayari. Buta. Punta ka. Bubutasan. Ibubutas. Kalak maliit ay. Ang ilulubog ng pataw. Ikot bro, ikot. Yan, dyan, pwede na yan dyan ikot bro. Sa may pisto mo na yan oh. Lambat ang naikot niyan eh. Isda ang ikot nyo, isda. Yan, hindi mo makukuha yan hanggat di mo inikot yan. Ayun oh, ang dindi ng ikot oh. Ikot mo isda. Yan. Yan. Pag sinunsun mo yan, ubos yan lambat na yan. Diba? Diretso mo lang hanggang pumantay. Ikot. Yan. Daw. Isa pa. Kaya na kaya. Isang ikot pa yan oh. Hirapan ka pa niyan. Hirap mo dito sa may isa akin. Yan. Yan. Baybayin mo na bro. Ito. Ayun oh. Yan. Ayun o, ayun o. Yan yan bro, ayun o, ayun ang ilalim mo. Kita na dyan o, ayun o, ito. Yun, kita ng kalamnan o. Batangin. Tanggal ang antok mga kamandaragat. Parang gusto pa naming ano ay amiga. Sean. Ya bro. Yun na. Yun na. Ito. Oh, pangatlong huli natin. Ayan mga kamandaragat, ang ating pang-apat. Agas. Nakanganga pa oh. Ang haba ng ano, pagilan. Ito talagang ano na yan oh. Agas. Hihirapan ka magtingin yan bro. Malapad na ano, payat. Ito ilaw. Sanay sa bakawan oh. Sunsun ang lambat oh. Oh.
Labas baga. Sanay sa bukal. Yan, Idol Japper Sniper. Try mo yung ganitong lambat dyan sa inyo kung hindi dyan bawal. Surbol yung mga tanigi dyan na ano. Ito bawal doon. Hindi Cebu, ano yung Batangas. Nasugbo. Ayun lang doon. Hindi na rin kasi dyan sa... Barangay Bukana, Nasugbo, Batangas. Yung huli ng tanigi dun sa ano. Try mo ito, Idol Japper. Surbol ito. Huli nyo dyan ng mga ano, malalaking tanigi. Kaya tawag na palutang. Pangking anod. Yan yung panglima oh. Chob mackerel. Yan, nabuhay po si ano, si Master Chef driver. Yes. Ang pang-apat. Manda ang mga talon. Ayun mga kamandaragat. Ang ano, pang aming lima. Ayun ang pang lima naming huli. Malaki ba? Mahaba baga? Mahaba yan. Tuntog, yapoy. Buhay pa yan. Buhay pa yan. Wala mang patay na ganito. Oo. Wala ba tayong tinga patay nito? Meron? Ati nga kayong patay niya. Ano naman ito? Papayarap dito, wala mo. Pagpasarap ako. Tunto. Sarap na isda ito. Basta mga yung... Halos puro laman niya na yan oh. Ito, may pangunan tayo sigurado dito. Mayroon tayo sa unahan. Marami kasama itong malalaki. Yan yung mata ano? Taas na malun ano? Ano yun minsan na yun, alabitik. Ah, parang may ano dyan ah. Saan dyan? Bukti ang gitna oh. Mataranta pati si bro. Kailangan mo ng siya. Sige, para matyatok na to, para ganun din naman. Uy, tama ka naman. Oh, bumilis na. Sanay sa bukal na yan. Ano sa sa bakawan ito sa ating? Sanay sa paring... Adi, adi. Bro, may channel lang Adi. Adi Fishing. Siguro taga ano yun? Bisaya yun. Oo, Oo. maraming mga adi sa Bisaya. Hanggang adi yan, hanggang adi. Di bro, dito. Dito na, dito. Ayan. Dito ito. Ayan, parang meron pa tayong pang-anim dito. Ang mataas na, oh. Sige, sige. Bahis. Yan na. Baktan, baktan. Buo yan ano. Parang buo baga oh. Oo. Palagay. Nauna lang. Baka nga. Ayun mga kamandaragat, meron na tayong pang-anim. Malaki yata ito. Kaya, patay mo. Ito, baka malaglag. Ayos tingnan yung ano. Malaki yan. Dalawa. Ayun mga kamandaragat. May pang-anim na tayo. Baka malaglag bro. Malaki. Tama yan. Ito Japper, try mo na to. May hilab ang lumalabas.
Ang kaliwala sa dulo, no? Ang katiwalaan. Huwag kang ano sa dulo, huwag mong papanghinada. Ilabin mga kamandaragat to, mga 5 kilos. Ano, taba. Mga pre, oy, ayos ka lang dyan. Hindi mo lang, ano? Nilalamig, naka-jacket. Yun! Yun! Oh! Ah! Dali! Oh! Basta naman si Wandaragat. Ito, mandaragat. Master chef pala. Langanin yung bro dyan ah. Ipat sa kabila. Doon kayo sa kabila. Awalaglag. Yan. Aba oh. Pre, bro, paano ang bagli pa rin mo eh? Anong sa kamay? Haba ng isa oh. Ayan mga kamandaragat, tatapos lang po namin magtaas ng lambat. Time check 1:05 in the morning. Lipat natin ano doon, isda sa lambatan at langanin dito. Agad lang mo eh. Yun. Nali na. Dagdagan ng aming ano. Pa, may isa pa. Kulyasa. Ano na sa gilid? Dito, pagitan na yan. Ah. Ang maganda dito ah. Ayan mga kamandaragat, mano-mano na naman ang ating bira dahil ano, yung hindi pa rin naayos yung ating starter. Ito na nagana yung battery.